Come to my vlog. Motoy Balat. Fun boys in the Philippines. May kasamang malo. Ayan, ang ganda ng paligid. Ayan, may barko dun, ang laki. Yung barko dun, oh, sumasadsad na. Ayan, kung nakikita na po yan, sakit po yan. Sakit pa na lang, sakit yan. Oh, ang ganda eh. Ayun, Laguna Lake.